Okay, so tuturo ko sa inyo kung yung isa sa mga dahilan kung bakit pumapalya o hard start nyo sa sasakyan nyo. Ito po yun. Ito sa mga dahilan. High tension wire. Nakita nyo yun. Marami siya. Putol na. Putol na. May hard start nyo siya. Dapat ka nito siya guys. Ito dapat siya. Yan dapat siya. Dapat siya. Yan pa rin. Mga paps, okay na siya. Hindi na siya nabababa taas. So, naging problema po nito is yung high tension wire papuntang distribution cap. So, chinek ko po siya yung sa may mula sa ignition coil hanggang sa distributor cap, sunog na po. Kaya po siya nawawalan siguro ng kuryente. Sabay nilinis ko na rin po yung carburetor niya. So, ayan po resulta, okay na po siya. Ayan po. Okay naman yung high tension wire niya na 4. So yung pinaka main ano lang po yung pinalitan ko. Ayan po, sana po makatulong po sa inyo po. Ayan po, may mga tanong po kayo, comment lang po kayo sa ating ano. Hindi po kalimutan mag-subscribe, like. Salamat po na marami. Ride safe, paps.